Tingog nin Barangay. Programang mahagod kan mga napapanaw na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1 FM. Si Alvin Liobit sa Tingog nin Barangay. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Alright, marhayda pagkaaga po sa Sendo Gabos sa welcome digdi sa programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngunyanin da Biyernes Pizza 3 sa bulan po nin Enero 2024. Ini po ang 1FM Legazpi 88.3 Tingog din Barangay po sundo kitang alas 8 nin pagkaaga digdi po sa programa sa pangaran ni dating konsihal Diego Bido sa pangaran ni RSM Coro Bido dyan sa lado teknikal yan dyan si Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod amigo sa radyo Alwin Liobit Alwin Double ibahan po tabi nindo ako sundo kitang alas 8 Ninda pagkaaga duman sa mga parantabay niya to drivers on the road nakatotok ngunyan. Good morning po. Sa may mga kamatian ngunyan get well soon. Sa mga nagbe-birthdays ngunyan maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Welcome digdi sa programang ini ngunyan na pagkaaga ninda Biyernes. Weekend na naman ano. Una ako Martis pa sa ngunyan Darwin. Pagmata ko kasubago isabi ko, Martis pa sana pala. Narumduman ko na so New Year pala, Miyerkules. Kaya ura akong laog. Ibig ano, pag kuha na, parang schedule na yung pagmata mo. Ninamay. Ege. Palipot-lipot na ang pagkaaga po, tabi. Digdi sa tuyang kapalibutan. Kamo po nakaantabay ngunyan sa 1080 kHz man
simulcasts. Kami naglalaom na nasa marahay kamong kamugtakan sa mga oras na ini na daipo ninda pinagmamati na anuman na katibaadan sa sendong mga hawak ka. Mentras na nakatutok digdi sa satuyang programa ngonya na pagka-morning na ini ninda Friday. Friday. Pizza 3. Pizza 3. Medyo magabat-gabat ang kwantangon niya na di. January 4. January. Oh. So, alawigon. Alawigon ngayon na yung pizza 30 di. Sige. Anyway, sabi ko nga rin po tabi sa Indo, ano man ang sa Indong pinagkakasibutan, kanya na pagkaagang ini, welcome na digdi sa programa. Alright. Ano po ang satuya na mga issue na dapat niya itong tutukan kanya na pagkaagang ini? Inot po tabi, ini sa satuya, para sa satuya, tapos sa mga employers, maraot ining bareta. Maraot ining bareta sa satuyang mga employers. Halangkaw na kontribusyon sa Social Security System, suminabat po tabi ngunya na bagong taon. Ngunya na bagong taon na ini, maray na aga kay Rose Bradensina Balagir dyan sa Misibis. Baka kay Albay. Piguwalatan ko sa Sabado, yaon na naman ako. Iyo, Sabado na naman yaon ako. Anyway, busy na kita busy. At least, sabi ko nga rin Sendo, ang SSS, kasarabay kita, garo na pong taonan kita kayo ng SSS. Di ba, lita, ang kakibat naman kayan, masalangkaw na benepisyo. O, di ba? 15% na po ang SSS. 15% ang ikakaltas sa sa mga employer tapos employee. Kaya lang, ang mas nagagulpidigdi, bako man kami, piraman sana. Kung ilingon, kung pira ang sweldo mo, halimbawa ngayon sweldo mo 12,000, 12,000 ang sweldo mo, ang 5% kan 12,000 po tabi is nasa kwan lang yan. Pira ba? 12,500 o mga 600 ata, 600, 5%. Ang kwan kayan, ang employer mo, times 2, tas sa indas 10%, yan naman yan, iba ko man yan talaga bangaan Takong bangaan, so empleyado, magugulpi. Times 2, alimbawa naghuhulog kanin 500 per month sa SSS, pinagkakaltas yan sa satuya na mga, sa satuya bagang mga payroll, kung mailing mo, o ta kami ang payroll may, nakakuan yan sa, email. O, pag nailing mo sa payroll mo, ngaya kinaltasan kanin 500 sa SSS, itatao yan kan employer na sa SSS. Then, iyan po, dadagdagan kan sa tuyang employer nin 1,000. Kaya 1,500 ang hulog ta bulan-bulan dyan sa SSS. Kakibat naman kayan, pwede kitang mangutang. Pwede kitang mangutang. Sa bagay, nasa 14% man lang, 1% yung idinagdagan. Basta ang importante tabi, makautang kita sa SSS. Di ba? Tapos, dapat siguro, rulang kawan man ka na SSS, pag nag-utang ka baga, alimbawa nga 12,000 yung susildo mo. Alimbawa 12,000 so monthly mo. Pag pirmero mong utang, sa laog din 36 months ba? Tulong taon? O 36 months. Pag mautang ka sa SSS, 36 months na hulog ka na, baguhan ka pa lang. Pwede kang magutang sa SSS sa sambulan na sweldo o kung salary loan, mostly kan mga pig-uutang sa SSS, salary loan. O tako nga poon dyan kan pag-utang ko sa SSS, siyempre, dahil mo man talaga madiharan na dahil ka nag-uutang sa SSS, supirmero, sambulan kong sweldo, inutang ko. So, panduang loan, after po tabi 2 years, so utang ko tabi, sa duang bola na sweldo, kung nagsweldo kang 10,000, a month, alimbawa, for example, 10,000 a month yung sweldo mo, 20,000 ang makukuha mo sa SSS. Babayadan mo yan in tulong adwang taon. Tako pirang bisis na ako nag-utang sa SSS. 4 na gayon. 4 na ako may utang ako ngunyan. Sa SSS.
Sa SSS, dahil ko nitaram sa ito kumpira. O basta may utang ako ngunyan. Kakibat kayan po, dapat siguro, tayan bagang pig-uutang ta. Kung isipon nga ni, mas maray na nga ni sa pag-ibig. Kaya lang ang pag-ibig, one time, big time. Ang SSS, pag naka 10 years ka na po, automatic, 120 months yan. Automatic, pag nagretiro ka sa edad na 60 anyos, automatic may pwede kang maglamsam, tapos may pensyon. Pero kung dahil ka pang 10 years, dahil pa po. Dahil pa po. Tabi, lamsam sana. Iyo po yan malamsam. Lamsam. Kumpira ngaya sa imong dapat, alimbawa ngaya pag retiro mo po tabi, yung pensyon mo is 8,000. 8,000 ngaya so pensyon mo. Ito times mo ito sa 18 months, iyan po ang makukuha mo. Gurgulpiho na bagang pira ka di. Ngunyan, alangkaw na yan. Alangkaw na yan, taan hulog, tan gulpiho na. O ta ako nga ni. Pirang taon na ako digdi, sobra na po tabi ako sa 10 years na naguhulog. Sobra na. Kung mag-retire po tabi ako ngunyan, may kuha na ako, maalat lang akong 60 anyos, kundi aluyong paan. Iyan man ay kinakaray because may pension ka. Bako arog doban sa pag-ibig, tan pag-ibig, kung piraso inulog mo, kasarabay dyan so interest kan inulog mo, tago niyan pag-ibig mahal na eh. Pag-ibig pan, mahal na. Iyan baga, kwan yan, compulsory yan, bako man ang voluntary. Pag ika-empleyado, automatic po tabi, compulsory yan. Ngunyan, kung piraan hinulog mo, kung piraan hinulog mo po tabi, sa laog kagaya 10 taon, tangon yan alangkaw na, dati 50 lang per month. Tapos 50 man sa employer, bali sang gatos bulan-bulan. Sa 100 taon, igwa kang hulog na 1,200. Ngunyan, times 2. 100 na ngunyan pigakalta sa to, sa kada sweldo, sa kada bulan. So employer may 100 man na contribution para sa imo, 2,400. Alangkaw na ngunyan. Pag nag-loan ka naman sa pag-ibig, yung calamity loan is 80% kan sa imo po tabi na hulog. Alimbawa may 20 mil ka na, 80% of that pwede mong makuha. Pag dai ka po tabi nin hulog, ay pag salary loan, at igwa man sinda, 70% kan hulog mo sa pag-ibig. Kung 10 taon ka na dyan po tabi, piranan hulog mo, durodakulaan makukuha mo na. Tayan na pighulog mo, igoyan po tabi nin corresponding interest. Bako man lang sa pighulog mo Takon sa pighulog mo lang, di iton man lang yan. May corresponding interest yan, mas alangkaw po taon-taon nakukuha sa pag-ibig. Kaya lang, wala ka manin pensyon sa pag-ibig. Pag nag-retire ka after 60 years, 60 years old ka na, senior ka na, pag nag-retire ka po, one time, big time yan. Itataw yan sa imo plus o interest. Iyon yan ang pagkakaibakaan. Iyan pagkakaiba ka yan. Garo ka man sana nagkakuan, ano ba yon? Mas maray na nga ni saving sa, pwede mag-saving sa pag-ibig Igwa dyan. Kaya lang, mas-savings ka ngayanin, so 5 years mong pigulugan, 500, puro 500, bulan-bulan, 1,000. Makukuha mo yan after 5 years. Pero ang interest ka yan is alangkaw yung interest rate. Dahil pinagtatao sa imo po, maski di ka pa naka kwan sa trabaho. Pwede kang magduwa pwedeng magduwa. Ang isisis kung ano sana po tabi, alam mo, empleyado ka, ngunyan ta naglangkaw, kung for example, 10,000 ang sweldo mo, magiging 1,500 na po ang hulog ta sa isisis. O ta 15% na. 15% na po ang magiging hulog kaan sa Social Security System. Medyo oro alawig, medyo oro arayo. Medyo dakol-dakol po. Kaya lang, iyo sana yan nakadepende sa satuyang sweldo, ang satuya po tabi na pwedeng i-loan. Importante yan. Siguro doon sa mga mayayaman, aday po tabi sinda lulon sa SSS. Pero kitang mga pobre, mga ordinaryong empleyado, naglulon kita.
Naglo-loan kita. Kadaklan ba naglo-loan? Maski sa pag-ibig, naglo-loan. O, ako nga ni, may loan sa pag-ibig, oh. ah? Pero nakasang taon naman ako eh. Ang pag-ibig po, kwan iyan, pero iyan ang loan ka yan, ayan taon, paulugan mo. 2 years, igwang 2 years, igwanin, 3 years. Ako ka nag-loan, pinili ko po tabi, tamadali, 2 years. O kaya naka-san taon na ako ngayon na December, san taon pang bibilangang kumalo naman ako. O yung baga, loan dito, loan doon lang tayo, ano. Natural na yan, loan dito, loan doon. Ngani na solve na kita. Tapos naman kaya, di okay na. Medyo uralawig pa ang kuwang ko. Kumbaga sa prosesyon, nangabangaan pa sa napotabi ako sa prosesyon, dahil pa nakakaabot sa, sa simbahan eh. Kung sa prosesyon, medyo dakulaon pa talagang gastos, no? Dakulaon na gastos. Kaya kaipuan mo, loan dito, loan doon. Pero ini, sabi ko sa inyo, baka ako, so isis, pwede sindang magibunin paagi na kung dakula ng hulog mo, alimbawa ngayon 100 match na hulog sa isis. Dapat magibusin din kuwang kaanto naglalangkaw eh. Alimbawa 100 months nga hulog sa isis, contribution, pwede kang magloanin sundo sa 4 na bulan na salary. Yung baga, sundo nga sa 4 na bulan na salary. Pero sa calamity loan, masalangkaw yung calamity loan sa SSS. Masalangkaw. Kaya ako iapot ko man. Sabi ko sa SSS, kay Ma'am Janet Mapa, kan nag-iba kita duman sa pinagigibo po tabi na, ano ba yon? Pinagigibo nindang lakdang duman sa mga run. So ano yan, run. After tax evaders. Ngunyan bago na ito eh. Ngunyan, ganapot ko, sabi ko ma'am, plano ko na mag early retirement. Early retirement. Pwedeng makuha ako na so benepisyo ko sa SSS. Auday man nga ang importante nga sa SSS, duwa man sa nang bagay. Yung number 1, retire ka na, day ka na po tabi nin trabaho. Number 2, ang requirement, 60 anyos ka na. Day mo man pwedeng dayaon sa edad mo. Day mo ka man pwede po na magduman sa PSA na baguhon so birth certificate mo. Kaya day, alaton mo na sa nangaya. O kaya ulugan mo giraray. Saka magakaan. Kaya nga ni ma-early retirement ka ta, gusto mo nang magkakura po tabi sa mga, kita baga, actually, kitang mga empleyado, napagurulayan tayo ni po tabi because ining increase sa SSS, na ipapautob mo niyan, dahil kita magkakirigkig. Kitang mga empleyado po, actually, ura man talaga kitang nasasara. Apoy rakon, wala kang pamilya, siguro. Wala kang pigpapa-eskwela, wala kang pamilya, ika ang naghahanap buhay. Sa sweldo ta po na sa minimum wage, wala ka man talaga masasara. Wala ka man masasara. Iyo, si Mrs. Yaon man, nag-apod ako sa imo ko sa bago, dahil kang signal. Iyo, baga, di ka pong masasara. Ang satuyang nasasara po tabi, ini real talk ini sa satuya na mga ano ba yun? Sa satuya po tabi na mga kababayan. Real talk ini po sa satuya po na mga ano ba yun? Sa satuya po tabi na mga empleyado. Pag nag-retire kitang 60 anyos, 60 anyos pwede na. Pag nag-retire kitang 60 anyos, nakukuha taman sana talaga. So, hinulog ta sa SSS, hinulog ta sa pag-ibig. Plus po tabi kung kita regular, yung data naggaramit na mga live credits data naggagamit po tabing live credits. Makukuha tayo yan. Entitled po tabi kitang kabos na mga empleyado kayan sa live credits. Tapos po tabi yung length of service. Po,
length of service niya to. Iyan ang makukuha ta sa kumpanya, plus so sa SSS, plus so sa pag-ibig. Iyan ang makukuha ta. Medyo durdakula naman yan. Iyan ang savings ta po. Takon ilingon ta sa sweldo ta, tabi. Dahil man talaga kita makadali. Dahil man. Alanganin po yan na makapag-save kita. Diba? Alanganin po tabi kitang makapag-save. Dakulon nga ni kitang kuan. Unless otherwise na. Kapos ka mong ikuanin trabaho siguro sa laog kan pamilya, kanya-kanya ka mong income. O iyan, sobra-sobra po tabi yung makukuhanin ta. Sabi ko nga isento po tabi, ano yan, igwa ka mong mga trabaho. Maski anong gibuhon ta po, wala talaga. Kaipuhan talaga ning kuan. Taan sweldo ta nga niingon yan, kulang sa satuyang panggastos. Diba? Magpa-eskwela sa pagkakan, medicines, kung ano-ano pa po tabi. Kulang talaga. Tan empleyado yan, dayman nata may nagyaman man na empleyado. Dayman talaga kimayaman na empleyado. Iyan ang totoo eh. Real talk yan. Mostly ka nagyayaman sa mga aralang kao ng posisyon, tapos may mga negosyo, yan. Pero kung ordinaryo kang empleyado na arog sa samuya, na ordinaryong empleyado, di ka man talaga mayaman. Never po na maging mayaman ka. Tama lang po. Kumbaga, di ka lang nagugutom. Pero sabi nga ni po tabi ni Kwan, kaya nga ni baga so akap, talang kawon sa presyo. Kaya baga pigmok na yan akap. Tubod ka mo ka. At yan, pagrulayan tayan at yan ha, na akap. Akap dito, akap doon. Akap dito, akap doon. Dahil man ki problema ang magparapanaw ng gobyerno eh. The point is, dito po paggamiton iyan sa politika. Paggamiton sa politika, madyan ka sa kwampor, tarpulin, mataram sa politiko. Hindi ka mo nagkasurupong ka. Yan ang punto eh. Pigagaramit din doon sa politika. Bako po tabi na nawawara so kwang kan programa. Paguna, alimbawa ngaya ako congressman, dyan sa payout center, igwa dyan kinakaltaltag na ano yan, nakataltag po tabing tarpulin ni congressman. Nagtataram si congressman. Siyempre po, ang tao na nagkukua, lalo na sa mga day nakakaaram, dahil pagkasabot, paghuna, sa kuya yan, hali ang pirak na yan sa akap, tayaon si congressman, nagtatabil. Iyo baga, uruat yan hata, ubakan ta mo, ubakan tayo nito. Ubakan ta taod daw ha, banlawan tayo ni. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Dumit mancha. Hello Pride Bar Blue. Isang labalang yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose
Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisado ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 31 lampas alas 6. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Kill. 1, 2, 3, let's go. DJ Torrance on the mix. Alright, balik na ko digdi sa programa. Igwa na kita nin kuha na pala si Kwan Gonyan, ano? Si, ano ba yun? Belated happy birthday kay Gob Noel Rosal. So, dahil man ako nakakuha kasubang kita. Pagala ko eh. Nasobrahan kita kan holiday season kaya dahil na pahingalo. Pahingalo. Di kaya kan lawas eh. Ege. Anyway, ano po ang satuya ng mga bareta pa, mga istorya, may concern digdi ano. Ang China nagdeklarar po nin state of emergency. China. Una ko kwan ini kwan lang fake news. Kundi kwan na ini maski sa mainstream media ang bilog daw na kinabaan pinapa-alerto sa posibilidad na pag-atake kansarong magabat na pandemya. Sa anunsyo kan Center for Disease Control and Prevention o CDC, ang National Public Health Agency kan Estados Unidos. Kinonfirm din na may malalang kaso ng H5N1 bird flu virus na tuminama sa sarong tao
na nakawagas ngunyan sa US na may dakulang potensyal na maging sarong pandemya. Naaraman kan CDC ang genetic mutation na iguanin H5N1 bird flu virus na nakulakit sa tao. Nandoon man ni Dr. Mark Hanson, leading virologist kan US, na an mutation siring kan na pwedeng magdulot nin sarong global health crisis. Igwang na ilistang pasyente ang CDC na naka-isolate ngunyan na hilinganin malalang sintomas na siring kan avian influenza. Kinokonsiderar po kan World Health Organization ang bird flu bilang seryosong hilang, asin inang kiminar ang kada nasyon sa bilog na kinaban na mas pakusugan ng surveillance, asin patibayon pa ang sa indang mga emergency response mechanism. Din na po tabi kaya kan sa tuyang nasyon na magkitir pa nin pagibagong pandemya siring kang COVID-19. Din na kaya. Okay? Anyway, sabi ko nga ni Sendo po, siguro duman sa satuya na mga opisyal kang gobyerno, opisyal kang gobyerno po, dapat siguro na ano yan, maging wag pong magpapakampante sa bagay na ini, tatibad kon umabot naman kita sa punto na magkaigwa na naman kita nin panibagong pandemya. So sabi ko sa Indo po, baka kon mabugtak na naman kita sa alanganin. Minsan kasi minsan pati iyan na so COVID baga ginaramit na ito. Ginamit po tabing sangkalan tangani na makapagdilin siya sumagkakapira di ba? Ginamit ng sangkalan. Pero anyway, sabi ko nga ni, dapat na maging marikbat kita. Okay? Ali sa bayong bird flu, H5N1 bird flu, naka-ulakit sa tao, then pagkalakit po tabi sa tao, naging malala so sistema. Tapos may mutation, mutate siya. Siring kay itong kwan COVID. COVID. Iyo. Kay puhan tang maging kwan, maging alerto sa gabos na pagkakataon because sabi ko nga ni kay puhan po na ang Pilipinas maging safe. Maging safe. Sige. Dipisilo ng pagkuan kaya na pagkontrol Dipisilo ng pagkontrol kayan kunya una. Ba? Napaka-dipisil po ang pagkontrol pagyao na. Maski kayo baga so COVID, maski so ordinaryong trangkaso. Panahon kan tig trangkaso, ikitigiri lang ang kan tao. Maluyas yung immune system. Maski so ordinaryong trangkaso, pag dinara ka sa kaya ito dahil naman nakabalik baga kayo naramdaman nindo. Nakabalik kayo po tabi so buhay kan tao kan panahon nata man yan sabi mo paano so kan panahon baga po daiman uso iyan darwin na mga doktor dai man kinagpara doktor po tabi kay to pag nilang mo nata may cancer kay tong hilang dai po paano dakulo na nagagadan may mga nagkakagaradan sa cancer pero tabi dai man sindang kwan dakol so nagagadan sa cancer ang problema day po tabi ni na day po tabi na ano yan na araman kan hospital day man nagpapahiling iyan ang problema baka sa ibang mga klase din hilang ngunyan inyo na pag siyempre pag nagkahilang ka dalagang ka sa doktor mga medicines po tabi so mga synthetic ngunyan kan panahon kang COVID kaday ka man makabakal maigpiton sa kwan nganit na day ka maditik na may kalintura ka day ka maghanap ka diyan kilakad bulan iluton mo kung ano-ano po tabi
nagtutuob kilaya, tapos na. Nagbalik kita sa dati. Di ba? Kan panahon kang pandemic, taday ka man makaluwas eh. Sa kabagasan. Taday ka man po makaluwas, iyan so nangyari sa tuya. Ngunyan, kung igwa na naman kipanibago na ining so sa bird flu nag-mutate, naapektaran na po tabi yung tao, may problema kita ngunyang kaan. No? Igwa kita din problema kayan. Tamagabo kita magmuya kung talagang medyo magabat ang tama, iyan. Kaya nga ibaga, isipon nindo so kung ano, na aksidente. Tapos ali sa Manila, nagulit digdi, solve na. Dahil ng problema, na-isolate na din 21 days. Kan naglakaw-lakaw, nagmotor, na aksidente. Tigdi ba ito sa Daraga, taga Kamalig? Nangyari sa Daraga. Na-aksidente sa Daraga, nakuma sa ospital. Aksidente sa motor. Kan nakuma po tabi sa ospital, nagadan. Di pigro lamayan, tabako man COVID. After sarong aldaw, nagdaralaga ng duman, mga naka-alien na sulot, so naka-full battle. So mga health workers kayo. Ngunyan, nagdaralaganan po tabi, COVID ngayon, nagburuklusan, o nagadanda sa COVID, pero nakuma because po tabi sa aksidente sa motor. Dakulon baga kayo ta. Medyo alangkaw sukwan, alangkaw kaya. Tayo ba magkakaiba ang Pilipinas tapos ibang nasyon eh? Ibang nasyon totoo. Digdi sa tuya, mostly kan mga nagkagradaan, duman sa inaapod na COVID, bako man talaga COVID eh. Kundi, pinaubusan na po tabi so kwan, tas sa mga hospital kito, muriyahon. May COVID ngayon, muriyahon sa mga hospital. Taan sa rong kwan, pasyente, milyon ang pigbabayadan kang PhilHealth kito. Tapos kang gobyerno. Bukan bagarang sa ating anak. Di ba? Siya kan milyon ang pinagbabayad. Naubos o pirak. Inuubos o pirak ang gobyerno because kan pandemic. Kung ngunyan magkaigwa na naman kita kaini, may problema talaga kita. No? Igwa talaga kita ng problema, magkaigwa na naman kita kaan. Igwa na naman po tabi kita nin problema pagabot digdi po tabi sa kung pwedeng ideklara na po tabing pandemic eh. Saka. Diba? So, anyway, alat-alatom to na sana iyan, tangani na kuan. Kung ano pa po ang mga mangyayari sa mga masunod. Tadakulon pang mga pwedeng mangyari. Pero sana, dahil na po tabi humantong sa siring ka itong nangyari sa Satuya. Siring ka ito po tabing nangyari sa Satuya. Dahil na po tabi kita bagantong sa siring kan. Dahil na yan kaya. Dahil na yan po tabi kaya. Digdi sa Pilipinas. Tapos, dahil naman kayo kakayahon kang gobyerno gumastos pa rin dakula eh. Gumastos pa rin dakula po ang gobyerno. Dahil naman kakayahon iyan. Basta-basta. Iyo? Sige. Anyway. 46 minutes. Lampas an alas 6 nin pagkaaga. Pasadahan ko nangod ng gadining mga report digdi sa Satuya. Satuyang mga pagiriba. Okay. Tadyo na ha. Si Mar Rodriguez na muna, akap, bagong pamantayan ng corruption-free governance ayon sa isang kongresista. Nasa linya si kabahaging Mar Rodriguez, may report. DWGO Live Report. Mar, good morning. Please come in. Ayaw mag kumain ito eh. Okay. Si Kuan na muna. Si Nestor Kagitla. Police Regional Office 5 matagumpay na naitala ang mapayapang pagdiriwang ng bagong taon
si kabahaging Nestor Kagitla. May report. Nestor Clamin. Naitala ng Police Regional Office 5 na pinamumunuan ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon ang mapayapang pagdiriwang ng bagong taon sa rehiyon ng Bicol na minarkahan ng mga minimal na aksidente at pinalakas ang mga hakbang sa kaligtasan ng publiko. Ang tagumpay na ito ay may ugnay sa komprehensibong paghahanda ng seguridad at aktibong kooperasyon ng komunidad sa kabila ng tradisyonal na paggamit ng mga paputok sa pagdiriwang ng bagong taon. Ang rehiyon ng Bicol ay nag-ulat lamang ng 30 insidente na may kaugnayan sa paputok na nagreresulta ng 30 pinsala. Kabilang sa mga lalawigan na naitala ng mga lalawigan, ang pinakamataas na bilang ng mga insidente na may 12, sinundan ng Camarines Norte na may 9, iniulat ng Camarines Sur 7. Ang Masbate at Naga City ay nagtala ng 1 insidente bawat isa. Ang agresibong operasyon na ito ay hindi lamang pumipigil sa mga potensyal na pinsala at aksidente, ngunit binibigyan diin ang kahalagahan ng paggamit ng ligtas at legal na mga kahalili upang ipagdiwang ang bagong taon. Si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director, ay taos-pusong nagpapasalamat sa publiko, mga unit ng lokal na pamahalaan at mga stakeholder ng komunidad para sa kanilang kooperasyon sa panahon ng Kapaskuhan. Pinupuri ko ang mga pulis para sa kanilang dedikasyon at profesionalismo sa pagtiyak ng kaligtasan ng mga kababayan. Sa publiko, salamat sa inyong patuloy na suporta at pagsunod sa mga protokol sa kaligtasan. Binibigyan diin pa niya ang walang tigil na pangako ng PNP na mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa rehiyon at nananawagan sa lahat na mapanatili ang diwa ng operasyon sa pagtataguyod ng kaligtasan at seguridad sa buong taon. Ang PNP Bicol ay nananatiling mapagbantay at handa upang matugunan ang mga umuusbong na alalahanin sa seguridad na nangangako na magtatayo sa mga natamo ng mapayapang pagdiriwang na ito. Inihayag din ng samahan ang apelan ito sa publiko na mag-ulat ng anumang mga illegal na aktibidad at lumahok sa pagtiyak ng isang mas ligtas at mas ligtas pang sa rehiyon ng Bicol. Mula sa Maynila, ako si Nestor Kagitla, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Nestor sa report mula dyan sa Metro Manila. DWGO Live Report. 2, 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance On the mix. Alright, si Ma Rodriguez, pasadahan taman. Lahat ko na mapagalon magkuhan. Alata. Sige. I-take to ta si Kwan, si Mar Rodriguez. Alata. Okay. DWGO Live Report. 2, 1, 2. Akap bagong pamantayan ng corruption-free governance ayon sa isang kongresista. Mar, please come in. Sinabi ng chairman ng House Committee on Appropriations na si Ako Bicol Party List Representative Saldico na ang ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP ng Department of Social Welfare and Development ay lumalabas na isang magandang halimbawa ng malinaw na at epektibong paggamit ng pondo ng bayan.
Ayon sa payag ng DSWD, sa ilalim ng AKAP ay nabigyan ng tig 5,000 pisong tulong pinansyal ang halos 5 milyong near poor na Pilipino noong 2024. Ang programa ay mayroong 99.31% na utilization rate sa 26.7 bilyong pondo nito. Pinupuri ang programa dahil sa pagiging transparent nito at pagkaroon ng epekto sa mga pamilyang nahaharap sa hamon dulot ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Sinabi ni Ko na hindi may kukumpara ang tagumpay ng AKAP sa mga kabiguan ng nakaraang administrasyon na tadtad ng maling paggamit ng pondo ng bayan. Nananawagan din ang kongresista ng hustisya at pananagutan sa maling paggamit ng pondo ng gobyerno at paglabag sa karapatang pantao ng nakaraang administrasyon. Mula dito sa Kongreso, ako si Ma Rodriguez. Dahil saan man panig na mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Balik kita digdi sa programa. Makaulok man ng kuhan ni ano yan na Aramindo dahil man bako man nga ni problema so dakulon talaga nataawanan ka nakap kisay pagparaborol sa yan maray yung objective kan akap kisa ibubol sa yan kan mga kongresista man sana itaw na lugod sa tao. Takon baga sobra-sobrang pirakan gobyerno di itao. Emang problema yan. Tan therefore, an akap baga naka-angkla yan duman sa may mga trabaho pero kulangan dilin siya. Kaya nga ni ayuda para sa kapusang kita program akap. Kundi ang problema digdi tabi ang problema digdi is bako man po so pag so kwarta ang problema tapos sa programa ang pigkakuan digdi. Kundi yung paggamit kan mga politiko digdi sa programang ini. Na sabi ko nga na isendo po ma-pay out na sana. Yaon dyan sa sarong binyo. Tapos may mga tarpulin. Ulo yung ngunya na ma-eleksyon po. Dapat po maigpit din diyan DSWD, dahil ki magtataram na politiko, dahil ki, dahil po tabi ki mahiling diyan na nakabugtak po tabi na, ining, nakabugtak na pandok o tarps ki politiko. O taminaluwas na sa Indo iyan, indirect po, tabi, kampanya iyan, saro yan din forma ki kampanya. So therefore, kung akap yung payout kan akap, nagagamit mo yung akap. Indirectly, nagagamit mo. Di ba? So, iyan ang punto dyan eh. Kaya ngon yan, dapat may pamantayan po tabi, may higpit na pamantayan. Yung DSWD, tapos yung DOLE, tapos yung NEDA. Digdi. Dapat may higpit na pamantayan. Dapat tura ki politikong masirip dyan. Pati po tabi dapat nga ni ang COMELEC ngon yan dapat maigpit eh. Tining akap exempted ini sabi kang COMELEC. Para ba ko exempted so COMELEC so pagtaon ni Governor Will Rosalqueto eh. Tabang ayuda bako exempted. Pero ang akap exempted din eh. Exempted po. O dapat wala iyan dyan ki mga politiko, tarpulin ki mga politiko. Or else, magagamit iyan, halimbawa, dapat siguro magbugtak din pamantayan yung COMELEC pag may nahiling na tarpulin dyan sa mga payout centers, konsisyon na politiko, dapat iyan po tabi, panimbagan kang politikong nagbugtak dyan kitarpulin. Dapat iyan po, itakod sa iya, i-disqualified. O yun ang pinaka-importante dyan, pinakamarhay. Pati yung tupad. Tabak ko man yung sa inda kwarta eh. Kwarta yan kang gobyerno po. Kwarta niya to. Buwista.
sa kabaga. Iyan po iyan po tabian dapat siguro na tanuson. Tapos may kongresista pa na nagtataram na kwanda so dating administrasyon. Ngunyan po, pigtitira muna sa dating administrasyon. Abir daw. Kisay ka muna kagulpinin bilyon-bilyon na kontrata. So laptop, so ano yan? So parmali. Kisay nakakuha ka mong kontratang bilyon-bilyon. Bako kay Duterte? Ngunyan titirahon nindo na patos din anomalya. Isaro ka mo sa naging anomalya eh. Saro ka mo sa nakiparty duman sa anomalya, kumbaga. Napigtataram din dong anomalya. Saro ka mo sa nakiparty baga. Kasabay ka mo duman sa nagkuha kang kontrata eh. Okay, di ka mo magtaram na malinig ka mo. Yusip na. Pwede mong sabihin na duman nga sa salang paggastos kasabay ako. Di mo man mataram na kasabay ka. Pero man kita sa mga grade 1. Si Lansi yun, pikit. Malansi mo, so pikit. Tapos Yosip po. Sige. 1 minuto antes mag alas 7, mapaaram na kita digdi sa programa po. Ngunya na pagkaaga. DWRL Bareta alas 7, masunod na.